sa akin. Maglalakad na naman kami. Ito yung mata ni Ate. Uy, antayin nyo rin ako ah. Ma. Ayun yung matasama ko. Uy, dapat akong nauuna kasi ako ang mag-vlog sa inyo. Dapat. No payment. You get out. Say you have to. Ito sasama na kaagad. Ano yan? Uy, wait! Kayo! المحطة الأخيرة لهذا القطار هي سنتر بوينت. المحطة القادمة هي المركز التجاري العالمي. The final destination of this train is Center Point. The next station is Mamaya doon tayo, Pepe. Sa sharing ka ba? Hindi ko lang sa Bro. What? Hello guys!